Programang ingkay pakangigan, kadagitang tutuma pakasalitaan, tibiyag kinayat, akas lang napasamak laing iti kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat, tapno dahi ta mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod kadagiti pakasalitaan nyo, tibiyag kinayat, ada yung tukulos malipatan. Anapasamak iti kalman laing. Kaya patulod jo, iti dahito yung programa, kat maibasa, dagiti apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwakan pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Sagudayan nga rod ti surat, ti idi kalman laeng nga pakasalitaan, ni pagayam tayo nga leyo, idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi nga maangay ti umuna nga date me kini Gigi. Adayek edin manong nemi ti third year college kat do sa asang ko paglastog manong nemi ni Gigi kat jakamon no may kamano nga babae iti biyag ko. Taoray di adak pa lang ti high school manong nemi kat addan di kiti naramramanak. Tas nga pulo ket upat ti tawen ko idi mabunyagan na. Hangat ay mabunyagan nga mabunyagan nga maladaga. Wen nagpakugit ak idi agtawen ak iti 12. Sa nga pulo ket upat met idi makaramanak manong nemi ti luto na po Diyos sa kunada. Nga inauna ngem siya ta isungarod tinang isuro kaniya. Ada idin ti college manong nemi ni Ani. Iti kursunada na, kabuta na tayagak, kasla sa anak na 14 years old, medyo mature tilangak, kasla may sa akon nga baro, manong naming important pala yung idititawan ko. Why? Isutin ang susuro kanya, kat manipod mit idin, manong naming, isumatan iti tured ko, mangibaga, iti I love you, iti asinuman nga babae, kursunada. Kaya po noon naman nung nemi, nakataluak nga nubya, sakbay nga naggraduarak iti high school. Nga puro virgin, manong nemi, iti tinagkikuwak ida. Iti first year college ko, manong nemi, at daduwa nga nanubyak, second year college, may sa ita nga third year college sak, dahito iti damo nga nubyak, manong ni Gigi. Isinsinan nakdig iti nubyak, manong nemi, kabuta, patsyanda nga sa anak nga seryoso. At damat dagiti agpaot nga karelasyon ko nga padak nga saan nga seryoso. Ta inton makakita ti sa bahali manong nemi goodbye kun anak kanyak awan tuwat na sakit abakarang ko. Ammo ni mama manong nemi da ituoy nga aramin ko. Ket kang kanayon nak abagbagaan. Sang kaibaga na manong nemi awan ti sa baling imalaab no saan nga ni papang mo. Imamaka, chikboy. Ledan no ka ti sangga ibaga ni mama kaniyak manong nemi tagwapo ni papakas kanyak manong. Mga opisina da ngagpadpada kini mama sa gaysada iti kotse talo kami mat nga kakamsat manong. Siyak tinauna sa puro babae manong nemi dagiti kakabsat ko nga addata pa lang idi ti high school ngem graduating di adject manong graduating idin iti high school adamat digiti gundawin no ka mangmangigkot panagapa panagsinungbat da papaki ni mama pati pagkapapaan da manong nemi ket may panggap iti kina chick boy ni papa. Ako na. Agbabawi kan to nga naladawan ti amin, Federico. Sardeng Montero Ramidem. Minerva, awang matidakas nga raramidem ka. Ano nga awang matidakas nga raramidem? Tada ka din nagreklamo na pinagsangit ko. Tada ka din nagreklamo nga sinakta. Awan. No di kat parparag sa kamida. Awan. Kat nukas pagari ka ngay. Tadan to dakes ang mapasamak iti maysa kadagiti duwa nga babay nga naknak. Asin nun to nga tatakim basol no saan nga sika.
No naloko kanot ama, diya anak nagikaro. Ay, susaya. Minerva. Oo, matibagsang ito. Pagsasaong ka tigas ta. Bahala ka. No saan kag nakib, imalat anak mo nga lalaki. Agpadpada kayo. Manong name chick boy kano ni bapangem aw matpay tinadamag ko nga chicks na. Playboy kano ni bapa manong naming em jak matpay nakita nga adda sa bali nga in date na iti restaurant o no simrek da ko ma iti hotel. Aw matpay tinakita man. No pa damat digiti gondaway nga maladaw nga gawid. Nga mamano. Sumagmano laeng met. Daka mo lang amo baka ti pa nag-date da, ti pangal daw, ano ta. Naka-schedule nga ron ti mo na nga date mi kini Gigi, di nga rabi manong naimi kadagsak sa kawisiwa. O ngunak manong naimi, nga papahanin iti yari daw, tapno, rumwara ko. Kini pa kanyan nak ni mama, papanam, Leo? Ma, pagkadak ka na kayo itaya, kano? Ola ni mama. Nagubing kay pa lang, o pa apo ko yun. Inaunang anak yun, third year college sak pa lang, nalipatan nyo. Kaano nga nagpakada ka? Sakbay nga, ng dinner tayo. Magkaka na kayo nga, nada papanak. Kahit papanam? Garangya, how madbasa no bigat. So nga, the date ko. Sino man da babae detan? Dadi man lanobiyam di last year? Sa bali manin at matigisti di kanya. Gapot saan ka nga seryoso. Ubingak pa hanak pa lang seryoso. No, adamayat, tapi ka din nga saan. Susapo. Imama ka lang nga, paiso. Nagananat ka. Ana, arabikan sumangpet, adabukod ko nga tulbek so ang pagdanagan nyo kanya. Sa anak ba't ngamin inom? Kaya matilugan ko. Akong kumyuta. Diyak matpay mabalinti agwa, lisensya. Doon na lisensya ako, nakitigatangan dakton ti motorsiklo. Balbalog kan tumanen na da motor mo. Kan delikado ti motor. No, delikado ti motor, igatangan dak ti 4 wheels, tapno adadayot disgrasya. Hangem, adada nga makadayoan. Nagkita kami manong naimi kini Gigi iti may nga restaurant nga adda live band na manong. Iti makita ko ni Suna nga adda iti suli, akin suli nga lamin saan, ta iso iti niya, message na nga yan. Wow! May bagay launa iti langana manong naimi iti dim light. Ta hanga napig sa ti silaw manong naimi iti uneg. Dim. Wow, romantic at talaga. Sa madama, manong name iti sweet music nga kankantain ti may sa nga babae nga crooner. Hambat unay napigsa manong name iti sound kalkalaingan. Ta hambat nga rarakkel nga speaker ti mararamat. When manong, may I dance with you, Gigi? Kinunak ini masidgak kat ti makder manong. Romeo Amrimat manong name ti arwatan na nakagown. Kagpagpakita ti abaga na agpagpakita ti puon ti barukong na. Uwan iti iyasadag na manong name dagiti takyag na iti abagak sa kumat inrakus ti takyag ko iti bagim. Inawid ko tapno agdenes ti bagimi. Bagi ken bagi, barukong ken barukong, nakabangbanglo. Inawid ko ti ulo na manong name ket insadag kon iti abaga. Agan inarakop kami kabayatan nagsalsala kami manong name. Wan ket tilapayag na wano dagiti bibig ko addan iti asideg tilapayag na. Sangsang awak manong name ket orela makikiki. Leo, nagbarat isang aw mo. I love you. Nagbanglo ka. Kasla, kahit kunti rumwal. Ito pa pananta.
Mapanta ng check-in. Ha? Dito itapay lang. Ang charge tapay lang. Charge. Uminom ta pala ang beer. Tsaka iti beer. Anong ang tikayat mo? Adaman lang ako dito nga hard, di ba? Brandy ti kayat ko. O di brandy, beer kanya. Ala, makikiyak sa mo kinit-kinitin ni pilit-pilit ko, layo. Oh, Gigi, I love you. May kamanuot na babae ti biyak mo? Sa mga salusudan na ita, kabuta Jack, mabilang naman o. Kunak tupay ngamin kat. Tapay, kaya't mo ka di nga, agistikakan ka. Diyan, amukin ka. Kasano ngamin ti kapaot ti kaya't mo relasyon. Nung mabaling kumagan, tuloy-tuloy ang ligaya. Saan nakisinsing na, Gigi? Baka sigat mangisin na kanya. Saan? Panagriknak talaga nga sikat ti kayat ko. Sikat kayat ko nga paling asawa. Manon nang babayad ng ibagaam di ka. Oh, Leo, nakalukloko ka. Tatakulap mo. Adda ni di barokong ko. Di mo ibababati. Gaon ko. Allah. Leo. Gigi. Manong name adun di kiti babae na nakarelasyon ko. Namjak mawatan tirignak. Tana isang sangayan ni Gigi manong. Kasalakayat ko tagseryoso. Kasalakayat ko nga ibaga nga da kamikat na kaminto. Nga saan to pulos nga mapasamak ti ba nagsidami. Nakayat ko nga ito makapagradwarak na dan trabaho. Iso ti kasar ko. Iso ti kayat ko. Namin taluak manong naming nga nag-order iti double, iti brandy, idinto ta nakainom ni Gigi iti beer. Nalay nga winom ti loko. Hindi ta nakainuman iti talo, inem nga nung naming wild isunan manong. Iso ako nagkankwana, let's go. Papananta, let's go in heaven. In the nag-check-in, let's go. Arig na manunay kasasarak mi lagi ti kwarto ti hotel nga di mi pay na ilak ana idouble lak ti rida o iti ko kumarkarap asen manunay ni Gigi. Inidib ko di sila manunay mi kat saak naguyosen inikat ko aminan kastamit kang kuana. Kadagpadpada kami nga lamo nga nakatakder nga agin inarakop nga stonay iti panaglanang dagiti bibig mi gumanganat kami nga agpadpada. Oh, Gigi, Jo. Oh, nagmayat nung asto nga ada inom. Owen, adat nga mang paganas kadat ti arak. Nagbara ka, Jojo. Leo ko naman. Leo, I'm sorry. Oh, lagi ni bibig mo nga may kinikid. Magkagat iti duwa nga mansanas ka. Oh, nagtangkan, nagmayat. Oh, Leo. Oh, Leo. Naisang-sangayan ka. Ibang-iba ka, Gigi. Sinakroy ko nga impaida iti kama marunemi kalpasan na pinandag kon inyunak nga manen kadagiti bibig na sa ko impababa iti tenged na. Jo, Leo ko na Leo. Gigi, sabali ka, nakaimas ka, nakabangbanglo ka, naglamuyot ti bagim, ti barukong mo. Oh, Leo. Impababak ti ulok manong namikit talagang ikalawa na tinagbaitan di kiti legs na kitadantan ti agururay nga naimas nga makaldo manong.
Itay karawaag ka talaga nga nakaadalaman ti bornok mo no. O, kuno nga parang nga nakasabsabaw manong name. Kapertil ko, Leo. Iso nga nakabusbuslon ti disor. Kastawanin ti pa nakabasa. Ti bedsheet. Saan ko nasayangin? Tilmonek ng imas. Oh, Leo! Leo, ha? Leo, mabalak ko, Leo! Sip-sip-sipak pelang manunay nga pasara isarag ko ti dilak iti unag ti kuwebas ako pagkutsi-kutsen. Nga mapanakon ko na po narugso na ito nga babae. Oh, Leo! Oh! Kalbasan data itinapaot nga kandak iti baba manunay minyagan ko ti ulok na isalat iti baro kong na sa akmanin na pankarig iti bibig na ang pag-isumit manong nemi nga na shoot. Oh, shoot. Oh, Leo. Oh. Saan nga virgin manong okay lang unak ta medyo na ilit. Dakil kamin kanyak manong XL. Oh, Leo. Nagdakil kan ka. Oh, Leo. Paspasam, Leo. Paspasam, Leo. Leo, paspasam. Talaga nga pinaspasak manong nemi kastauna iti panagkabalyok. Inrusod-rusod ko manong nemi wain pinaspasak napanak manen kuna na ket kinayat katanak manong nemi ket nasarding at panagkabalyok ngayon idilok atan na manong nemi ti panagkayat ket nakaniyak dayta manen oh Leo oh Gigi ha Gigi oh. At kinayat ket kami ti kastaunay manong nemi ibang-iba talaga na ito nga babae. Kahit kinunakbanin kang kuwan. I love you, Gigi. Sa anak na tagangaw. Kahit ko nga, sika laing ngayon. Sigurado ka. Kahit sika, anak marik na. Nalaing ka. Agkatimanta. Namin ano ka. Bali namin tluwag. Namin sanak pa lang. Amo ka. Mamin tluwag ti tunggal rikos. Iti talo nga rikos. May kasya. May na. Baka may busan ka. Saan na ka may busan? Gabutan na buslo na. Nadigua. Gabutan alistom nga. Mapadigo na. Mapagsabaw na. Alamanin. O sige. Siyat mentekin na wala ipanagnek ko magkangkan kasanot laing ko. Sige. Kaya't ko ti maulit-ulit nga may tayok, Leo. Oh, Leo. Oh, Gigi. Leo. Gabo siguro tadamdam mo mi manunay minabara ni ayat kada kami kat kaslasaanen nga maulit pa dayta nga panag-date mi dati ka po na manunay mi no apay nagtultuloy manunay mi iti income panakaitayok when kaslas di mi kayat di mabanog no mabalin manong ngayon di may katlon nga rikos manong aginanatan ko na namit laing. Kat nakaturog kami manunay mi nga nagsikig na simmango na saan kong inuksot manong. Baka no, moksot tulata nga voluntaryo na saan kat maturog mit ito armas ko iti oneng data lang malungsot. Ang mga nangarod, rumar tulata no maangsang ko na kuman. Pumarbangon manong nemi iti awan ni Gigi ti abay ko ngem adda ranipak iti danom iti banyo.
tagdigdigos. Noon nakadadanunan. Bamon, tagdigos at tuman. Idi rumwar manon nemi nalak tituhalya sinumblat. Sakbat naman nagdigos. Iti parbangon manon nemi sabali manen na palakpak manong. Talumat manen nga rikos. Tanagbalon kami manong, iti mapulutan kin mainom. Iti makadigos kami ngagpadpada, medyo iminom kami, nag-charge kami matpailaing mata. Sakit manen, etan, manong na imi. Saan kaming nga naturog? Pinaringpas mi manong, inuray mi nga limgak di init. Iti kinakti oras manong na imi, alas 7 niti bigat. Bagda na era na manong na imi. Awan ti klasik, iti kabigatan na. Kat iso naman ng name day off naman, iti day tangal daw, iti trabaho na. Nabanggam nag-breakfast iti may isa nga restaurant, manong name. Kunam nga day off mo. Kasi ka, o matiklasen. No, kaya't mo akit. Tuloy natin. Sa dino, papanda iti beach resort. Ho? In swimming? Yeah. Tagitakban dilangam nga al-al daw. To apay ko ma, di mo nakita iti rabi. Saman. Naglapsat ka, Gigi. Guwapo ka man, Leo. Adam amok nga kaing ingas mo. Amok nga kaing ingas ko? Sino? Basta. Sabagay, ato na kita kakaingas, di ba? Kaya awang ka rito yung magkikita mga kaingas ko. Awan eh. May dumdum at pintas kan pamagim eh. Ibang-iba ka, Gigi. Nagawid kami, manong nemi, sakam to kanog, kita iti madarat alas 11. Tata, income ka iti may isang beach resort. Akit huwag mo na ka. Alas 9 nga rod, manong nemi di sumangpet at iti balay at damat ni mama. Kaya kastamat na nirikakapsat ko, manong nemi tawang nga rod ti klase. Kinawan opisina, Sabado nga eh. Imyanam, ha? Ma, danag yun, nakaawit ako. Imyanam, siyempre, iti hotel. Sus, po ya. Among ka di, nga anya, pati ni Papa, kit awamet, kada man lang kayo. Baga, tasang kaya nga nagrana. Nimit mama. Ito mo yan. Magtasang kaya nagrana. Nasapakid di nga. Nagawid na ni papang mo. Kapampanaw mo edi. Naladaw anong kapampanaw ko. Dahil ka sa sapaan, numaladaw ay nus awan soon after 5. Dahil ka sa sapaan ng sangpit na. Diyan mo. Na-Indian ka no. Eh, Diyos awan mama, ako ma-date na. Ako, na-Indianak ko na di. Yung saan nga natuloy. So nga nagawid na. Awan siguro reserva na. So nga nagawid na. Adaya, mga Indian kinipapa. Siguro akit, madibagbagi niya, kinakadate na ko ma. Kaya nga na pasamak, mama. Na kayo ito nagpapas ni Papay Drabi. Kabilitan. Napang ko yung katangan ti atak. Kinayat naman. Iminom ka mga dua. Sus, umad gayang problema yung kinipapa. Tanong kasta nga mailiw kayo kit itad na. Itad na ano talagang awan ti date na. Jesus sa po ya. Dito lang no tuladan nyo mama. Ha? So ano yung kumararamidan timang tulad kang kuhan. Alamang tulad. Nga balsan nyo man. Gabot agbababawi ni Papa, agbababae ko na kuma, baka aglalaki ka ba? Hay, nako. Kahit kulangin tagpakamatay ng tiaramidag na ito. Diya kaya't nga mapukaw yun, respeto yun kanya. Hangabaling awan respeto yun ti babaero nga amayo. Ngam siya, kasbay sa nga babae. Oray nga tanong, iti mismo kasangwanak nga aramidan ni Papangyo ti amin.
Jak tumaramin data. Ganja kayat. Nga mawan mapukaw ti respeto kanyak, dagiti kakabsat mo. Nagrunak at babae naman karon. So nga, anarusan nyo latan ni papa mama. Ay napay nga ron. Amok ba't idin nga chick boy so nang nakiasawak pa lang keng kuan. Ay tikang kanayon kayo bagbaga. Makasarak to't katapat na. Kenoray si ka, ha? Leo? Mama, ako mati nga raramide. Ako pati nagsangit nga nagbaling nga babae ti biyag ko. Apay pabuhay ako manggarot pa nagsangit da. Oo, ma. Isudat mang isinsina kanya. Oo, ma. Ako pati insina kanubya. Isudat mang isinsina kanya. Siya kumakit. Iti mangibaga nga pinagsagabadak na gini babae. Siya mo pinaragsak ko na gini babae. Manong nemi agmarmarya Josep manen ni mama idi ibagak nga ada extension ti date mi iti nopya. Tamapang kami ag beach manong nemi. Umay kami met kuya please kuya kayo met ag beach. Kung nadigit duwa kakabsat ko. Ano kayo? Di ba ka-disturbo kayo lang? Diba anyan ibagayo kayo naging papaa kani mama. Ag beach na ito nga saan ka pamilya. Ngayon nung sumurti ka kanya, kada date ko, mapukaw tiganas ko. Dakay tupet, mapangko isalsalakan dita, makikita ang marandanagan, numadaw makitagdigos kita, malmas kayo. Kuya, kung namin matlaing kang ganata kahit, kami mat ka talagang umay kang ka, ang maraming pato. Kaya nangaro din. Nagbalo nakmat manong nemi doon niya man di tinasken nga balunek yung matangag pa manong nemi iti inuman mi nga arak brandy kanyak idin to tabir kani Gigi katuan manong nemi nakita kami iti lugar ng baga na pagkitaan mi aking gana nga nangarkelakam latama tin iti tricycle nga lapan iti beach resort iti kasitgan nga ili. Idi uneg ti tricycle pailaeng manong nemi arakupek nagagkan naglips to lips kami manen ken ni Gigi. Gusto wak manong nemi nga saliksik ti dakulap ko iti barukong nakit ay ayamak kapisil-pisilan na mas masahiyan di dua aman sanas na. Tuturo ka, ito'y. Napimpin na sa kagayap ti aldaw ngam tirabi. Ang beso? Makitak ka talaga, nagitiya, nabiyag nga matam, narumpi ang bibig mo, nakinis. Awan di makitak nga make-up mo, pulbos lang, pinadalanak lang, tilips sa mga hanang lipstick, natural kinalabasit na. Talaga nga kahit kung dagstick ka, hanggang tumtumara, tasikugang ka. Hanak ba't nga ron nga maikasar, gapat agbaspasa ka pa lang. Ama, ikasar ka. No, masikog ka, masikugan ka. So, ikasar ka. Umanungot nga talaga di parents mo. Apag ka din saan? Kahit masapa ang engkak iti apo ko. Edagad dami iti beach manong nemi, nakitak ti talaga pintas ti forma ti bagi ni Gigi. Pwede nakatupisan manong. Wapo, nakasuswerte ak manong ti kastoy pamagina. Ado manong nemi nagripatak nga lalaki, amang kitkita kang kuanak at kaslaw mapapal na. Kas dalay baga, bro, naggasat kan. Na chicks mo rin nga naglapsat. Kunamla na may isang model, kunamla na may isang artista. Nagsinsin na iyo kami nga nakinkinamatan na naglumba nga naglangoy. Iti o nagtidano manonemi, madasim mo pa dito iti lips to lips. Madasak pa yung manonemi nga ikarkarawa, pastriken na kitiramay ko. Ay,
napanaas na sakit. Ito ni. Ito na upaan mga close cottage, manong name, iminom ka mga muna sa kamnang aldaw. Kalpasan di pangal daw, manong name, simrek kami ni close cottage, kaya dito'y manen manong. Nakaornong kami manen, numampay ado, manong name, ti rimuar, idi rabiikan tay parbahon. Ngem kasla, nabuslon manen manong name. Gabot na talaga nagsasaruno ng name, ti imbaga, ket ipakaamo, manong name ni Gigi. Mapanak manen, Leo, panak manen Leo. No namin ano kam nga nagkinaan. No namin ano nga nag-helicopter. No namin ano manong name nga binagkat ko sa kuin sa luket, manong name ket kastoon iti panagkapet na titangged ko ang bayo nga to baba. No namin ano manong name nga kasla position manong name ti kunada nga dog position. Gabot ti kinalapit ti bagi na manong name iti slim oray no adak iti likod na tadug position nga rod manong may gawat na pala yung tirupa na ket magawat kumet dagiti bibig na manong name. Wen nakadado manong name. So nga kunakken ko hala. Datanto tagasawa. Urayan na ka makapagturpos, Gigi. No mauray ka, taapay. Kada ka di sa bali. Awarin di sa pulag paikan ka, Leo. Leo, ang galing mo. Gabot ang umada ni idi manong name iti finals. Nasa bulang ag-review ako na. Saan ko nga napagustuhan dagiti awis ni Gigi kanya. Ano, mayat ka mo saan? Masadyahan, Gigi. Ngayon promise, kalpasan na ti examination, finals, oray inal daw ito nga sinarak ta. Uy, oray sa din papananta, kaya mo. O asada ka niti bakasyon. Kaya mo, tanto di Boracay. Oo, sigurado ka. Wala saan kat di Baguio, di Tagaytay. Di kahit ko sa di Hong Kong. Ako pa'y passport ko. Sige, ada. Alisto mo nagpa-passport. Ala, dumteng tureta. Ngayon dito pala ang Pilipinas na magpasyaran ta. Tayo ito na makapaggraduarak kat dan trabaho kat agasawatan. Dan ito pasyari ti Hong Kong, Singapore. Ken, susuro ng tunto tintero nga lubong. Talaga? O sige. Agananos ka pala nga duang alawas. Kalpasan ti duang alawas, tuloy tanto. Diyak nga rin tinawtawagan kan samad nga tumawag ni Gigi kanyak manong name. At kalpasan, ti examen, mayatin di bagik ko na. Tinawagan kisuna. Hello, Leo, Gigi. Okay akon. Available kayo ito no, Rabi? Saan siguro? Apay? Basta, tumaminsan, aguni akto lata. Ha? Kasano nga rin natin ka, mawalit, tawag mo. Basta nag-available ita. Sabi nga madamaak. Tikat pa na kayo ng ranana, o nga ron. Kaure madama ka na, bugon ta. Tarantado. Nagluluk. Bakalaos lang. Sige. After this week, basta bakalaos lang. O, maobra manong name.
Nagigang ididedi nga malam, nga itatawag ko, kay ni Gigi, tinawagan ng ti George. Partner, oh, partner, ako maubra siya. Nagpatpado ta. Kaya what the date mo? Madama ka naman ni Gigi. Madama ka regla. Tikat pa nakailan niya. Uri mat siya? Oo. Ni Ani. Malaga ba ni Ani, di niya mamuking ka? Amam mo. Ito sa baling nga college. Oo, madama mat suna eh. Oo, madgarot reserva. Dati nga minti madi na o reserva tatawan niya. O garot. Yung kaslakayat ko tuminom eh. Kat ginawa. Ada mong paginuman. Resto bar. Resto bar. Might sa Jessica. Ada acoustic band. Mayat. Ada babae. Pasari ada. Ngam kaduan naman digit ay ada ka-date na. Di si kakin siya tag-date. Anya da mo baka makasarak tanto sa diya. Iti kasukat digit madama. Digit agreg lang at chicks ta. O sige nga, pang kitaking ka. Agdinanon tanto sa diya na. Alas 7. O sige. Nagpakada kini mama manunay papanamanin ni mat mama nabuyag na sa anak ko nga rimon mas dawa na karon. Ni papamet si mublat nga ruwar kaslaita aw manen. Di ba si Mang Pataya? Yung tawag ng Marabian siguro agad ada date na. Sige, ada date mo. Awan ma. Dakam kini George nag-date. The best friend ko, kinkaskwalaan. Di kagkarkarabian. Dati papanan nyo. Iso sa apo delikado. Kasano na adagulo ta papanan nyo. Agaramat dati paltog. O to kasta mapaspasama ket. Hindi kita ba iwawa nga bala? Nga, matmatay da ka po iti deta. Tandada iti lugar nga pakapasamakan ti gulo. Kasano no, dagrarambol. Kaya may ramraman kayo. Nakakatamat, mama. No, mangrugit rambulan na. Pumanaw kami. So, gaganan kailangan, ha? Leo, huwag mama, ang problema. Abagdanon ka numat ni George, manong nemi, di makadanon na pag dinanunan mi. Nangrugi aklatan. Hangko may nagudwa ti may sabi. Mabit lang tagurda ta. Data ti pulutan. Okay? Pagganda ng latan bro, ti talupay nga beer. Tapos sagdudwa kami. Yeah? Sige, mabit lang sir. Kino na ti waiter manong naimi. Madamang kang kanta, di ba isang babae, iti band. Nabimbitas dati kami tinapanamikin ni Gigi Kadi. May mas pulutan da siya ka. Ano to? Crispy bahagis. Wow, pare. Mas. Lagi mas ti uminom ti beer. Saan ko mga beer tinumag Sapo ya. Mabarte ka alis to ano sa nga beer. Tapi ti beer ay may isbom. Ngam hard nga ron. Sige. Beer lata nga ron. Nakaibos kami sa gitlo kami nga beer manunemi kini George idita kuldingan na. Apay. Malasi mo rin sumsumrek. Talyawag turuangan na. Johnny. Ni Papa. Yung papang mo. So. Nagran na tayo papakin ti anak. Napiyapay ni papang mo lokot at the chicks na kadate na ng sika. Ang available di chicks mo. Kamatamat madama. Upoy, naglapsot ti kadwa ni papang mo sika. Ubig pa yun O abay.
Amam juga doa ni Gigi. Ano? Chicks mo? Janubiam? Iso dati in date ni papa mo? Wait, iso matlagayam nga di pinaggustuhan. Tadawad gayam date daki ni papa. Oh, tala ka lang. Di ka mong iskandalo to pare. Pare, Leo, anak artikin mong pasama. Umasdag ka tayanda. Kalpasan na kit agapa kayo ng agama. Agsinumpat kayo. Salud-sud no aping in date ni papang mo, ti chicks mo. Uno salangado ni Gigi. Pinagrapit na kayo ng agama. Amo na nga ng agama kami. Baka saan? Amo ka din ni Gigi de Apeliado? Muna. Di na kata amo te apelyado ni papang mongorad. Mabalin siguro nagpadpada kayo. Amo nang padpada kayo. Adumad ti kakasta nga at taong padpada nga apelyado na di na matagkapkapinan. Nag-order na mitibirsi ka. Kinpulutan. Apo. Nalanagsango nag-abay dan. Ama? Agsangsanggir ni Gigi ti barukong ni papang mo. George, katawa kasta. Hindi ka pugto takasta. Anong arti ka pugtot mo? Ti mamalim mo no. Nimat gayam papang mo't na ka-schedule. Nasaan nga si ka? Nakatawa na kasta ko naklaro din. Sambad gayam nga napudno na itang mabay. Kung naktupay ngamin nga sa bali. Nipay papangko. Oh, talna ka. Talna ka, Leo. Talna ka lang. Manong nami inaanak ti cellphone ko takontakik isuna. Nanaramin ng tawagak. Orita sana ulit napig sa music. And dahil ko tinumber naman ng name, nag-ring. Kinitak. Nadlaw naman ka nag-ring na cellphone na. Linoktan na tibag na. Inroar na. Hindi naman sumbatan. Insubli naman lang. Impakapsot na di bulyom. Sana insubli tibag na. Sana nga sinumbatan. Insubli na di cellphone. Gandam-damagin ni papang mo na sino dito mautawag. Adan samit la panagimon ni papang mo ah. No. Inahala ni papang mo. Inahala na yung bag ni Gigi. At ni, inruar na ni Giselle. Ala, tawagan. Baka nakita na dinaga mo. Basa na nga ta. Ano nga ta't impumbok ni Gigi nga nagan ko. Oh. Nagdepen. Baliwak nga tawagan. Sige tawagan. Nadama, baka ni papangmot sumubad. Agbinisto kay nga gamay ta. Manong naming ni Gigi si Mongbat. Hello. Ano bagam? Ayan mo. Dagdo si balay. Balay? Abagas lang na ringgor. Sige kit makaturo ka kun. Amo nasakit ti ulo. Nukas taga madamaa. Alan Sinakadwam. Kadwam? May mesak dito silad ko. Napagpaka na to yun. Sige na, bye. Kinansel na. Napapaga na. Anda ka ng Jubalayda. Nagsakit ka ng ulo na. Kastang madama. Ano kakatama kita to? Sa magpagamin timalya dito eh. Sa mesa nakalikod ka eh. Siya kalati nakasahango. Agtalya-talyaw.
Wala sapsapulin na ka. Agata po ka makaano at dakad to. Tiyan muna at makikita misun. Oh, dinamag siguro ni papang mo. No, sino kitain na talangkyaw isuna. Baka naman iba ka na. At dito ni Leo, baka kunahan na. Sino nga Leo? At mangigbad ni amumat pawag mo nga Leo, tinagan mo nga inaunang anak na. Alam mo kung tatamay mo, kawitan. Kawitan. Hindi sa bali nga pag-inuman. Apay, nag-inuman ka. Itikin na sweet dikit doa. Dandan, gagbayad na. Okay, pagbingayan ta. Sakto tagbayad di may kadua pa ta. Ore ka sa nung kaado mainom ta kay mapulutan ta. Basta pumano ta dito yan. Nabanggan di may isa nga sa bahaling restaurant manon name na ulimak ng name imas ti pulutan. Iti kadamin to'y manon name ni papahatin sublat ko ang tinawagan. Abang na sumumpat nagriring. Inulit-ulit ko. Na-silent na nga ta. So, ang saan na nga madlaw? Insarunok ka tinawagan ni mama. Manong na yun. Hello, nagawid kaan. Dati-dati mo nga, rumor ka, dinaktaw-tawagan. Wala ipakadam ka din, asang ka gawid. Leo. Pag pinustahan tayo, mama, awam pa ni papa. Awam ba eh? Nakita kiso ng mama. At nakadwa ng babae. Noon ito simrekan mikin ni George. Isumatimayan na. Tapi tawag mo kanyak. Tap na ipulong mo. Kat basaktahanak kastak. Orasan mong ibaga anak. Basta awan iso na dito balay. Tikas ito yung oras. Sa bali nga babae at kadwa na. Di makadangas ba ma? No asin no tinubiyak. Isumit ti babae ni papa. Anya? Hala? May isang ang babae at pag gusto na danyo? Mama, no sa sino pa iti babae nga nakarik na akiti ayat? No sa sino pa iti babae nga karik nga iso iti pagistikak? No sa sino pa iti babae mama nga kayat ko ang balintong asawa nga inadig iti putot ko. Chicks pa'y ni papa. Tikado nga babae dito lubong no apay nga ni. Dajit nubiyak kat babae ni papa. Kit kasano ko ma. Hindi mapasamak tikas talo ko. Kaya nagpadpada kay ti taste gagama. No sinot kursunada naman. Tagamaki nga ron. Mama. Umay ka di dyan. Mapang sa dyayan da. Mapan yung rautan na kiti doa. Kaya na malalak. Mapasatin ko nga at kinababaero ti amam. Nukas na tarameda. Haan. Baka ikarkaro na. Kaya ibabayin ko lang sa bagik. Ibabayan yung kadilat ng rodo na kasta ni papa. Narawama ko na anak. Hindi pa ilang saan ka magkasawa. Ang mukha chikboy ni Sula. Nadaitat ka po na doon apay nga. Ibagbaga na kiti parents ko. Nag-grandpa kin-grandmam. No apay nga isot kinayat ko. Kunakmat ka na ko na. Gabuti patpatag ko. Nagkasagana kag baling nga martir. Nga maapay kasi dito na pasamak. Kan bawas pasamak mama. Doon sa sino pa, di babae nga makarikdak na ayan. Babae matgayam, kabit matgayam ni papa. Masarudsud ko man. Kayat mo ka di pa lang na nga Gigi. Itilikodan nga natugtalam nga pinagrapit na kayo nga gama. Baka nung saan lang atakda kayo. Baka malaksit ka na kayo nga gama at dabay sa bali. Nga lalaki ti biyag na. Jesus apoy. Tila masarasarakan nyo. Tikat kinalaing nyo. Nga agbabae nga di mat ammo tagpili.
Nabarte ka karidi nga rabi manong nemi ka to sakit tinakam ko. Magdada ni George manong nemi nga nang itultulod kanya. Awampay ni Papa manong nemi ititulod na ni George. What? Kabuti pa nakabarte ko, dagosak nga nakaturog, apamang nga nakaeddaak manong. Kabigatan na manong nemi sa sarapaik ti ulok. Idi, tarumuarak ti salad ko, nagtarusak di banyo. Kalpasan na nadanon ko manon nemi ni Papa iti dining room. Madamang igop ti kape. Oh. Magan. Nagdablakan. Abag sunto no, maluto ni mamang yun at pagkaldo. Teso ka dito order yo. Isa gana ni Mama, Papa, apabingat. Nagkaldo kayo? Ano at oras na gawin kayo? Abay, ano problema? Tama bala sa utsudam no anyat oras ng diya at simang petak? Kaso no kabayag yo? Kabayag nga. Iteresto bar nga ayan nyo, napanan nyo. Nakaduwayo ni Gigi. Sino nga Gigi? Pasaan kayo ng agulbud pa yun? Kapag nakita kayo. Kaduwayo ni Gigi. Noong nakita na kami man, saan nga Gigi ti kinaduwak? Ano nga saan? Gigi tinagan na. Kaputan nubya kiso na Papa. Ha? Inladawan ko manong nemi tilanga ni Gigi. Ibagak pa inuan niya't bado na. Saan nga Gigi tinagan na rin? Ano tinagan na? Carmina. Yung Gigi timbaga na kanya kanagan na Papa. Gigi nga taking gaang Carmina kanya. Ano nga tagpay beso? Carmina tagpay beso. Kabuta, nakita kinabasak. Diya ID na. Oh, sika, nakita mo ka ID na? Nakita mo ka din na basam ka din nga Gigi tinagan na? Saan Papa? Iso nga Carmina tipundong anagan na. Nabayag ka din nga Jix Yuso na? Almost 6 months. Hanya? Imo na nakingam siya. Nagbebeso man datang yung bagbagam nga ni Carmina kat nanubiam mo. Sa nga siya, ti makuna nga nagagaw. Sika. Sika ti bigbilad. Papa, isina yun ni Gigi. Uno Carmina, Pa, please. Tapay. Pa, iso pa lang tinakariknak ti ayat. Mamati kayo. Kahit kung ito makapaggraduara kada doon itong trabaho. Kahit kung nga, iso tagbaling nga manugang yo. Ay, loko kan. Manugangek, ti dati nga chicks ko. Inagarot pa, loko. Hanggang seryoso kang kuha na. Gabot sa nga rumbeng nga ayatin tinapudno na dyan nga babae. Kaslay ta. Oh, malaksid kanyak, adda ka pa eh. Baka dapat sa bali. Abay nga kayat yun. Kayat ko at nagpakangaro. Agkasapulan. Abay ko magkasapulan ka na dakmet. Kanot na o di nga date yun. Hindi sakbay exam. Dandani 2 bulan na yun. Hindi sa mo masango agad. Nasyak tinakasango marok. Papa, ibat-batid ko ni Gigi. Ano Carmina? Ipapusuyo ko makanyak. Hoy, ano nata nga pagsisinubatan nyo kang kama, ha? Bimalit ni Mama. Manong ni Papa. Di na kayat nga isina ni Gigi, uno Carmina. Kahit mo asawan. Kahit mong isina ni Papang mo isona kat da kayo. Hindi agtultuloy kasta.
Ta seryoso ka kadiya talaga si ka Leo? So palang nakariknak ti ayat mama. Ay, minamauyong. Di mo mga kaya't kagbalik nga manog kang may sobra ni papag mo. Anya ta mo, baka doon asawam kita kalungan to pala ni papag mo. Ni amot na. Iso nga rod baro, nga sa amulangin nga raramiden. Baka ag pinatay tayo pa ay gapot ti mais-mais sa babae. Ha? Baka maiturod na kapapatayin. Wano maiturod ka ba't kapapatay? Gapo lang ti mais sa babae. Iso nga lipate mo ndedya nga Carmina wano Gigi. Ha mo pa lang amin nga seryoson ti babae. Isardeng mon. Ipasdeng po tagbasa. Tawaran na to kayat mo talagang makamagradura ka dan tumatrabaho. Nakay turumbay nga nagsardeng. At alang asawa yon. Napintas mo't pa lang ni mama. No, apikit di nga nakaruaman nyo. Sakit imala ka na kayo. Tila babayo ka nagbaling nga sa kayo. At kayo tila nagbaling nga amak. Anya takulam. Oy, lakwan nyo. Nagloko di ito yung agama. May masal nubya da. Agapa da nakaslaasukin pusa. Binagbagaan nak ni mama manong Nemi. Nga siya kontek libuay. Ma, dakay ko maturumbin kat namang pasardeng kini papa. Pinalubusa ko. Binaybay ako. Alakad na kaya. Kasla ka lang mapukpukawan ti babae. Anya nga ti mapampanulot mo kas pagarigan ta. Amom nga igam ni papang mo. Kalbasan na kat arako ba nga bisbisito na kangkanin ni Sona. At nakadiganas mo ko mga rod. Mama, kaya rin ni papang mo. Sigurado. Nga di na ituloy pa iti makirelasyon ni Regia nga Gigi wano Carmina. E di na siya at no di na kahit ituloy yan. Tasakbit lang. Gago. Kahit mo pa Nga di subsobre ni papang mo. Kahit pagananusam. Hapo kid di ay. Tikit pa nagpadpadayo ko nakmanin. Ipanagnak mo nga talaga nga lalaki ka, Leo. Mangkida kat sa bali ng babae, te decente. At ka din nasaraka mga virgin? Idi lang ang dakti high school, mama. Ngamidada akong ti college, makasapol ti virgin. Dahil at bisyonem, mang sapol kat virgin. Tarumbing laeng nga dikiti virgin iti asawaem. Sa mga saan nga virgin ti asawaem pagkatapos kat maamong nga subra gayam ni papang mo. Apaw na yan. Idadakon manong name it fourth year college. Napukawan ti komunikasyon mi kini Gigi. Wano Carmina. Intultuloy mga rod, panag-best friend mi, manunay mi kini George. Kadawan sa baling naramid mi, no saan nga mga pasnek, hindi pa nagbasa. Namadula tamat di babae, manunay mi nga sudat umasadag. Hi, Leo. Hi. Abe kasla, at aday mga mundo kiti babae. Dati-dati man kita, kuwa. O sa baling aramintik, no, di magipas na ti panagbasa. Maudi nga year deto yun Kada di mo masangon, ti mangpagusto, kada kitag kursunada keng ka. Kas kumakan niya. Try me. Virgin ka pa lang. Anen. Excuse me. Virgin isap sa pula. Makasaprak ka ko bang ti virginita? O anen na. Ngayon, di ba isa nga karinderya nga inawis na ni George manong name. Bareng na makasapol ka rito ti virgin. Kasla ka rin Nakasimsimble ti langana, di ba? Inosente. Hamad nga na pintas. Kaya nung napintas ko man suna, sigurado nga saan mo ta virgin. Ana, matmatam tinapaot. Kabayatan nga matmatam tinapaot, pumimpintas, di kami. Berta ayabak. Karen! Ay, oo, man, sir. Hindi na kamawagan di sir, estudyante kang pa lang, fourth year college kami.
No, ang mga opisina kam kuma nag-share ko namon. Oray mga opisina kami to sabi na kanakam to abagin mo sir. Ni Leo. Leo, ni Karen. Oh, agalamano kayo na. Mabainak, nagwapo isuna. Gwapo niya. Uy, anak ka may karkari. Abay baga mga saan ka may kari. Gapat gwapo ka. Kat ni siya. Simple at langak. Gapat irigat pa nagtrabaho. Aglingling etak. Diyak ba'y mapunas na rupak. Diyak ba'y masang nga pulubusan. Pudnoti ko na ni George. No biglang tingin, awan langam. Yung nakabayatan nga matmatanda ka. Pumimpindas ka. Thank you. Baring danto tip yo kanya. Tip? Kahit mo itip, ulo. Basta magagagara ka, mga tip. Tano maibusang kamtin na po, adot itip, isot ka ng minuhan. Dila magkumanon na yung tawin na 19 ko na. Nagpatinggalang ti high school. Sa ako sinalsod. Are you still virgin? Oh, kuna. Ako pinubyo. Diyak pinapadpadasan. Diyak pa'y napadpadasan. Kanang maroda. Ngayon mapadas ko itan. Umayag ito mo nagpasal di ba rayo? Doon dyan iba kami dyan. Di ba iba kayo ito'y? Keras ka eh. Data nga kinagwapom. Posible nga di mo ubunin ti babae. Owen, ububunin. Idi. Ngamin sarden ko. Taing kadeng ko, masumapulak ti kasken ka. Kaskanyak nga. Pangit. Kasken ka nga virgin. Sapsapulik. Ti kasken ka nga virgin. Kabuta. Idi lang high school ti ba nakaramang ko ti virgin. Idi ta dakon ti college ka o masarap ka kang virgin. Sika laing. Babaling ka di. Tsaka mo. Arman na ka. Kahit no kayat ka, di kayat ka. No saan, I'm sorry na lang. Manong nemi ore awan ni George ag subliak iti karinteriya nga ayan ni Karen. Pauna yun. Dito pa lang mga babae tinang parparigat kanya. Agregalo ak pa yan manong nemi. Tinaman na maek na magustuhan na. Ingatangak pa yan di cellphone na nga napintas. Ala, Leo, adoon na yung itad mo. Tap na lang akluren na. Agraduarak to. Kanito no, makapaggraduarak na adan trabaho. Mabaling kang tumat nga ikasar. Sana ka may karakani. Agraduarak kan doon. May sa kanton nga college graduate. Maupabisina kanton. Siya, agyan lang karinderya. Abang gamin na ito, pampanutem. Sa mo pampanutem din nagdiferensyaan ta. Kaya nagturupos kat college ka saan. Tinapatid ka tayatin ka. Kan si katisap sa pulat, gamot virgin ka, mamati Sorry, Leo. Diyak maisuro ti puso ka mangipatigkan ka. Oo naman din sakit nan. Awan pa tinakapaaya ka. Sika lang. Oo. Nakasaksakit na panunutin. No, sikapay nga sirbidora laeng isot mang pahaikan niya. Oo, mabaling ko. Alanganan ba't nga aklunan ka tiyas, I love you to kung nanguluhan ko ba't amarik ng dalita. Ano namin tisang mo pala kayat kanya? Tisang ko kayat kan ka. Gapo iti kinagwapo. Ano da kumakayat ta katagwapo ak? Sala ka rin na may kari. Saad na mabalin nyo? Agraduar kanton, labid na ito trabaho. Kang runanti amin, chickboy ka ako nam, kat baka ito nag-asawa ta, siguradong itultuloy mo lahat kina chickboy mo.
agsagsagaba akto. Agbalin akto nga martir. So I'm sorry, Leo. Amo ka panunutin. Narumbeng unusaan. Kaya mong sawan sa nangarumbeng ayatan di kas kanya. Tsak ngarot kahit agsagaba. Kaya kahit ko langit agar-aram kanya ka tricycle driver nga langanat na singpet. Yung ore mga pobisina kanton. Kaya tricycle driver laeng ti kayat ko. Naragsakak to. Kapag sa sigurado. Nga sanak to nga liputan. Tagbaling asawa. Kaya mo sawan mangliliputan. Tikasken ka. Nga asadagdagi di babae. Siguro. Kan saan lang siguro. Sigurado. Nga nadanton asawam. Mangalakan to palit sa bali babae. Tadi tikasken ka. Dagiti ko nadang saan nga mapmapnit. Buisit ka kindi. Mabuisit nga talaga mano. Salama lang na sakit ng panunutin. Sa sinupay dati na babati klase ng babae. Isupit yung mga pae kanya. Ngayon na babaka diti klase ng babae. E din to ta virgin isuna. Saan nga na baba? Gamot saan nga lalakain? Diyos ko. Api kami nagbali na ka playboy. Api kami nga malaki ni papa. Api kami nga una kada doon nga api kami manong. Makanubiak matlaeng manong naming hindi kita saan nga seryoso. That good for a month when a couple of months manong naming. Kayat dalang manong naming nga padasan tikas kanyak nga gwapo. Kayat dalang manong naming adda mangilibre kadakwada nga dinner, mangilibre kadakwada nga mapanggamag check-in. Kayat dalang manong naming nga agparaos. Kat magparausak mitida. Wahin manong nemi. Dito lang adamanin maipatang nga karelasyon ko, kalpasan na karelasyon pa ni Papa. Nagradwarak manong nemi, naipasak di board ko, padpada kami kini George, kaya nagpadpada kami nga nakastrek, iti may sa nga pangopisinaan. Na kami nga gayem, nagkaeskwela, nagkaradwaran, agkaopisinaan pa. Naging kaya bagana kanya. Partner, unaan kan. Unaanak nga. Agasawa akon. Sino? Ni Arlene. Arlene? Inyong amukin ka, di ba? Virgin isuna? Virgin. Gabutam. Hanapin itid kanyak ti kinabirhin na. Kahit kung asawa nga virgin isuna. Ngayon sigurado ka nga virgin. Sigurado ako. Kasanun mo saan nga virgin, kita asawa mo. Amatiak kang kuha na. Yung bagpay ka bro, ta nakasapol ka ti virgin, nga, mangibat patagbit kang ka. Sana ka ba't kami nga playboy akas kang ka, partner? Pasensya ka na, umuno na kag pamilya nga mitisigan. Talong natawin ko ang trabaho ko manon nemi nagraduwaran ti adjek nga ni Christy. Anong? Di pa kasawa? Ano ba, gumanat ka? Nag-asawa ak? Nag-asawa ka kumanta, kalpasad ni makatawan. Nakamtumat kang ka rin boyfriend ko. Apay kami, hindi ka pag-asawa. Kaya umat asawa eh. Hala. May bibusang kaya? Kaya maala ka kini Papa. Ado dita. Ngam di kita matbabae nga sa ang rumbeng asawain. Ngam di ko marumbeng asawain na umat. Napiyapay kini George na nakapili, nakauray, nakachamba. Ngam siya nga ron. Ada inarim ko nga sigurado nga virgin. Dinakbat kayat na mo di tricycle driver. Wala ta na singpat siguro di tricycle driver. At adagiti gondaway manong nemi, ngagkapuak to bisina, rantak iti uminong nga dumagas, kalpasad na no, gawit dito bala, agpupong tutak, ilibag ko ti rid, kogtarak ti tugaw. Ay, papaspasama kang ka, Leo? At nakabungtot mo?
Makabungtod at gusto nga biyag mo. Abay. Di man lang, kayat. Naman da kayat ko, didakbot kayat. Nasapa ka launay, nga dinusa di Apo Diyos, Leo. Abi ko man to sa anak na Apo Diyos, mama. Ako matibasol ko Anyang awan basol mo. Ano ko matbasol ko? Awan matibabahay nga na pagsangit ko. Awan matinangikariak nga ayat kasunatag na nayon. Kalpasan nagat saan ko tinungpal ti karik. Awan tinangikariak iti ayat nga hantong balbali mama. Tamno ibagayo ko mga madusa ak. Tiya mom awan na pasaktam. Panunutom nga na yung bag. Bakit no? Tiya mo taga seryoso ka. Baka nga dapat na pututam. Baka sagsagapa ito, di putot mo. Mama, tsak mamati. Awan di putot ko. Kanawan di napasaktak nga babae. Yapay nga ron, kasla ka lamang dus-dusa. Napiyapay kinim papa. Tayo solat tamat, nagararamid kita awang problema na. Awang problema na At saan nga seryoso? Tibagpintasan na gini papang mo. Agawid latang agawid. Di na isukat ti pamilya na. Siguro akit. Siya kunti. Madusdusa. Gamot kas tangaramid ni papa. May bagbagahan naman noon sa pagrasarason na. Kasta mati rason na. Awang ka numat ti paspasaktan na. No di kat parparag sa akin na lang ida. Halakit tagano sa kabarok. Noon na anak ka ni ading mo ang asawa. Amulaglagi dawen. Tao mo balin mo nakas pagarigan tagumanat ni ading mong agasawa. Nakaroon na masikugan. Urayam o sino tinaykari. Nga babae nga paraken ka. Agur uray ka. Ngayong uray aging ka kadagitoy manong naimi ket awampay. Nakakatawa manong. Nasa sinupay tinakasapsapa nga playboy nga diadak pa lang ti high school manong name kat naramanakod. Isak pa'y manong name di kasla. At adaywan na gini babae. Irinto ta ni papa manong name kat sampay nga na uma. Irinto ta siyak manong name kat ne. At danduwa nga putot ni George nga mapaaw pa asawa. Imununan nga nag-asawa dagiti duwa nga kakabsat ko nga babae. Eket no kaskasanula yung manon na imi. Siyak ti mabati ti sidong da papaki ni mama. Gabot na dagiti duwa kakabsat ko ket siyempre inyawit ida dagiti kababayaw ko ket adda bukod dan nga balay. Ket siyak nga inauna. Siyak ti agbati ti sidong da papaki ni mama. E di ba nagsarita mi iti na minsan manon na imi kini papa. Tunanong isardeng nyo. Tibang parparagsak ka na gini babae. No jaktun kaya barok. Sumatay nga to. Hanggang makingga kayak pailain. Alakit tuloy ang ligaya. Oreta man nakaawat ba't ni mamang mo. Oreta saan kumat ng isok-sok at isuna. Hangkay matapang panawan. Buo pa rin ang pamilya natin. Ken manumit ti kabsat mi tiruar pa. Dahil dati magkuna ang barok. Nga ori papilit mo nga tsikbuyat. May ebidensya ka. Kaya ito nga sawan. Awan tinapututan nyo. Diyan ka mo asugbatan na ito. No ebidensya. Dahil dyan sugbat na. Kaya no awan ebidensya, isumalat sungbat na. Kahit kumatan tag-asawa, urayem, ti babae nga na ikari para ka. Kasi nungay. Kasanunod din na ikari nga babae, kat nalpasan yun. Ang salud-suda ba, nagbalin mi nga relasyon din, wala sakit, iyam among kanya, tanoy baga nga amok kat na chicks ko, amoy tultuloy nga arman. No, saan ko nga napadasaan, akit go ahead. Makasara ka katapay ti virgin pa ba? Makasara ka pa
Makasara kakpay nga tati virgin. Dahita nga saludsud manong nemi kat saampay nga nasungbatan aging nga kadagitoy. Gapota, jakmat pa'y nakasapol iti virgin. Dano anta ko mamachiks ko, makarelasyon ko, kat orisan ko pa nga inasawa kat mapanik na ka-virgin. Asawaig ko nga dagos. Ngayon maumat pa'y manong nemi. Puro ringless manong. At apay na chicks ko manong nemi nga 17 years old. Saan nga na virgin? Diyos ko ay ha. Tun kaano nga ta. Masungbatan tulaeng manong nemi no dumtengan nga talaga dayta nga babae. Adyak mo no intun kaano nga dumteng tagbaling asawa. No agasawak pa. Ket no agasawak ton manong nemi mabaling konsumat ni pakamukin ka the another part of the story. Dito nga rin ti pagkasalita ak manong nemi ang nagbaling nga playboy nga magnamnama nga gururay inagbaling nga seryoso kanyak nga may nga virgin. Sabi ko man, nakaited ak man iti balaag kan pagulidanan no daman karigiripada kan dimngeg kan nagbuya. More power to your program manong and God bless. Tuwing nga dagnagan wano agyaman nga pagkaya mo Leo.